Samantala, 4 na barangay po sa Pozorobio, Pangasinan ang Sugkong, Malasin, Manaol at Hawaii ang napabilang po sa mga national passers ng 2024 Seal of Good Governance for Barangay or SGLGB. Kinilala po ng Department of Interior and Local Government or DILG ang kanilang mahusay na pamamahala, matinong paglilingkod at patuloy na pagtupad sa mga pamantayan na mabuting pamamahala na itinakda ng programa. Ang SGLGB ay isang preseryosong pamantayan na naglalayong sukatin ang performance ng mga barangay sa mga larangan ng financial administration, disaster preparedness, social protection at iba pang mga kritikal na aspeto ng governance. Bilang pagkilala sa kanilang tagumpay sa 3+1 criteria ng SGLGB, nagkaloob po ang lokal na pamahalaan ng cash incentives sa 4 na barangay upang hikayatin ang patuloy na pagpapabuti ng mga serbisyo publiko. Sa buong bansa, nasa 3,283 na barangay ang kinilala ngayong taon bilang testamento sa pagpapalakas ng pamamahalang barangay at sa pagsisikap na maghatid ng mas mataas na uri ng serbisyo sa kanilang mga komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.